Kaputi TV, today kakain po tayo ng ginisang ampalaya. Meron tayo ditong okoy at inihaw na bangus. Ang drinks natin, tubig. Mga Kaputi TV, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga Kaputi TV, malinis na kamay namin, mga taki Kapampangan. Maganta na po. Opo. Ayan, Happy New Year mga Kaputi. Happy New Year. Ayan, mantan. Anong una subo natin? Baba muna natin. Tanggalin ko to? Oo, kanin tayo syempre. Okay, anong una subo natin? Kanin muna. Patay kanin, kapali nasi. Tagalin ko muna yung ano. Ang una subo ay para sa inyo, mga Kaputi TV. Maganta na po. Maganta mo. Masarap. Sarap. Palaya. Naman na. Nakakamiss yung ganitong ulam, no? Taba ko. Taba ng bangus.
Ayan, kumusta nyo yun nyo? Sa amin ba? May tubig. Cheers tayo. Happy trekkings mga pudibis. Trekkings na, ang bilis ng araw, no? Mamaya ko na lang kainin to. Tatabi ko. Okay. Bala. January 3 na ngayon eh. 3 na? Ang bilis ng araw. Kailan lang yung Pasko at saka New Year. Birthday ni Ninong JR. Happy birthday pare. One De La Cruz. Ay, one doble tres. double tres. Ayan. Tsaka si Baste Sanyuran. Ayan. Yes. Shout out and happy birthday. Bukas birthday ng kapatid ko si Alvin Sarmiento, January 4. Birthday ni rin ang anak ng kapatid ko, Clark. Bukas. Kagan po pa. Ayoko na. Agsak. Anong New Year resolution mo, Bal? Mag-aano na ako. Magpapakabait na ako. Talaga? New Year resolution daw ni Bal. Ako, New Year resolution ko, mag-iipon na ako. Yes. Bibili ka na ng bahay mo? Sana, kung pwede. Magpapaano na. Magtitipid na ako. Wala mo ng Lazada, Shopee. Wala mo ng parcel. Ipon muna tayo. Save for the life na. For the future na tayo.
Ang sarap ng bangus kasi nihaw niya. Nakakamiss. Ano lang tayo ng New Year, puro barbecue. Ngayon, ihawan na ng bangus. Pantanggal umay. Yung iba nga, tuyo, no? Hinahanap nila, tuyo, itlog. Noodles. Ay, naku po, Tibis. Wow, naubos natin. Nakakamiss kasi yung ganitong pagkain, di ba? Pagkatapos ng mga masasarap na pagkain ng New Year tsaka Pasko, ayan ang pagkain na nakakamiss ngayon after that ng okasyon. Sa next mukbang na po tayo mag-shoutout and Merry Christmas and Happy New Year. Happy Treatings na din po. Yes. Yes, mga kapudibis. Agi sa na naman yung pamangan mi. Kita-kit sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. Na